ginawa ko na po to, dito ako magbe-base kung gaano kayo katagal magkaroon ng passive income. You can do the same. Wag na, ganituin na natin. Wag doon sa mga first time lang magagawa ng mga ganito. Positive Day Givers, this is Dr. Vicky Disunga from My James Project. Magandang umaga sa lahat ng mga Givers natin. And this is the first time po na panood sa aking YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Vicky Disunga. And sa lahat ng gusto magpa-code sa atin, or if you want to start, advertise, or improve your business, and if you want to join the lineup of investors ng Rockstar Holding Corporation, just PM me sa aking personal FB na niya po. Okay? Alright, pag-usapan natin yung passive income. Yesterday kasi I posted, my team pala posted one poster about IMG. So meron kami dun tanong, do you want passive income this 2021? At alam niyo ba, sobrang dami nang nag-PM sa akin, sa page ko. So ngayon hindi ko na masikaso, kaya I asked someone to help me para, to answer some inquiries. Pero, yung question is, Doc, gaano nga ba katagal bago ako magkaroon ng passive income? That's the big question. Ngayon, sasagot ko ako sa inyo based from my experience. Right? Sa mga experience ni Doc, discuss ko muna sa inyo, doon nyo ba alam na saan ba nanggagaling yung passive income nito? Right? So, una-una po sa YouTube channel natin, Doc, it's semi-passive income. Pero pwede siyang passive income, depende. Kasi, as of now, kahit hindi po ako mag-vlog ng videos every day, I can still earn dollars because of my previous vlogs. Pero choice ko po na everyday mag-upload kami ng videos. So, pwede, if you have your YouTube channel, yun, kung pero yung YouTube channel natin is giving me semi-passive income, right? Or passive income, then, of course, IMG, nandiyan yan. Second to YouTube. Second to YouTube in terms of revenue ang IMG. And meron din tayong small business which is managed by my sister. So, nag-ibigay sa atin na ang passive income, right? So, yan yung meron pa pala isa, e-courses natin. Lalo nung pandemic, meron po tayong biblical principles on how to become rich, how to have this scalable business. And, of course, our e-book, yung first book natin. So, yung mga nagbibigay sa atin ng passive income, right? So, how long, gaano ba katagal, Doc, bago mo in-establish yan? Bago ka naghintay para magkaroon ka ng passive income. Ang YouTube channel ko po is, it took me like 6 months bago po ako nagkaroon ng payment. Ang IMG naman, I think months lang po Para mga 3 months lang naka-receive na ako ng check sa IMG. Ang business naman namin ng kapatid ko, mga lang siguro, months lang din yun, mga 3 months. Then yung akin pong e-course, weeks. Nag-shoot kami ng mga few days lang. Actually, ako lang mag-isa. Tapos in-edit siya, inayos ng aking editor, then siguro mga lang po yung mga 3 weeks, then nabenta na namin siya. Right? So, itong mga ginawa ko na po to, dito ako magbe-base kung gaano kayo katagal magkaroon ng passive income. You can do the same. Wag na, ganituin na natin. Wag doon sa mga first time lang magagawa ng mga ganito. Let's see or let's give yourself mga 6 months po. 6 months para kumita ka sa passive income. So yung sa akin 3 weeks, siguro kasi dahil sanay na akong magawa ng content at mag-vlog. Pero if it's your first time to establish everything about passive income, give yourself 6 months. Okay? Then, Doc, anong gagawin ko next? Ang gawin mo ganito.
umisip ka ng isang project na pag-uukulan mo ng pansin ng 6 months. Parang ayan lang yung gagawin mo. If you have your work, you have your career right now, so tuloy-tuloy lang, pumasok ka 8 to 5, 8 to 6, or if you have your small business, tigilan, gawin mo lang yung negosyo mo. Or kung nasa bahay ka, or OFW ka, gawin mo yung ginagawa mo. Then on top of that, mag-focus ka na extra time mo. Like, I think lahat tayo meron Saturday. Like ngayon, Saturday ngayon. Or meron ka 6 to 8, 6 to 9, ganon. So yun ang pagtuunan ng pansin. Umisip ka ng isang project na alam mo, pag ginawa mo siya, tuloy-tuloy lang pagbibigay sa'yo ng income. You can actually duplicate or you can actually imitate kung gusto mong gayahin. Sabi nga, copy-paste, di ba? You can copy what I did. So, pwede kang mag-start ng YouTube channel mo. You can start also your IMG. Yan. For IMG, PM mo lang ako para madala kita sa team ko. Meron talaga po akong team na nag-aayos ng IMG kasi marami masyadong nag-inquire. And dumadami na kami sa aming team. So you can start at IMG or you can have business partnership with someone na nagninegosyo. Magbigay ka ng pera mo or kaya naman ay mag-contribute ka in terms of skill or whatever task na pwede mong gawin. Or you can create your ebook, you can create one e-course. Depende sa iyo yan. So, kung ano yung naiisip mo sa lugar nyo, kasi I cannot tell exactly. Depende po yan sa skill na meron ka, depende sa resources mo, depende sa kakilala mong tao, and depende sa kinalalagyan mong lugar. Kasi yung kinalalagyan mong lugar, depende po yan sa needs ng mga tao na nandoon. So, there is no exact thing na I can recommend. Alright? So, you sit down right now, pagka diyari mo kung panoorin, and then, pin mo, okay, ito kaya Doc. Total, meron akong skill sa baking. So, pwede kang magawa ng digital products. No? But, okay, basta mag-isip ka. So, pag naisip mo na siya, number 1, humanap ka ng isang mong kasama. Ka-partner, parang team, bumuo ka. 2 or 3 siguro kayo. I suggest kung may knowledge ka, yung hanapin mo, yung di may knowledge. Ang hanapin mo yung may skill. Okay? And third, kung gusto mong magtatlo, humanap ka ng isang magaling sa sales. Alam mo yung may mga connection, magaling magsalita, kayang mag-caption, and all. So, ayan ang dapat composition ng team nyo. May knowledge, may skill, may sales. Hindi pwede kasing walang sales. Agad ngayon, I was talking to Ma'am Joanne, may production team. Yan siya. Sabi ko sa kanya, nagpapahanap ako ng, gusto kong bumuo ng sales team. Yun, so bumuo ka, yan ang dapat composition ng team mo. Hindi para-pero kayo mausay sa skill. Walang content, diba? Or puro kayo marunong sa content, walang gagawa ng technically. Or puro kayo technical, wala namang magbebenta. Kaya ako naghahanap ako ng magbebenta kasi sobrang galing sa technical ng team ko. So, tapos may content ako. So, kailangan namin taga-benta. I-mix namin si content, si skill, tapos ibebenta namin sa market. So, we need that person. So, if you are, kung tingin mo, qualified ka, PM ka lang. Okay? So, yun ang dapat mong gawin. Then, after that, you choose one platform wherein you can sell your ang tawag dito, yung product mo, pwedeng i-product or services na napag-desisyonan mo. By the way, isa pa pala na pwede mong gawin as passive income. You watch Ma'am Joyce show, yung meron siyang online store. So you can start also building that. Establish your online store using dropshipping, local dropshipping. So, madaming paraan para magkaroon tayo ng passive income. But you need ulitin natin po you need 6 months. Second, you need one area, one project. And third, you need team para mag-create niyan. And fourth, you need one platform to sell that, whether products or services. So, pwedeng that platform can be your YouTube, FB page, or your website, or any platform na mapag-desisyonan nyo. Okay? So, passive income is possible. Thank you very much. Sa lahat mo gusto magpa-coach, Doc, paano turo mo kami ng team ko? Just be a me, okay? Alright, so maraming salamat. So, congratulations. Ngayon ay January, Feb, March, April, May, June. So, by July, meron ka ng income by your passive income. Pag ginawa mo yung 4 na sikreto to have your passive income. Okay? Alright, so please share this video sa lahat na nabigyan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo, mabago tumula natin buhay. Thank you very much, Believers. Enjoy the rest of the day yan. Let's go, let's go. Alright, so for those who are interested to know what is IMG, ano ba yung tinuturo ng IMG, nasaan ang IMG, and how it can give you passive income, so just watch the video clip here.